Hi! Welcome back to our channel. I am Teacher Eds and I will be your guide in understanding the RPMS-PPST. Sa lahat po na nag-subscribe, thank you very much po. If you are not yet subscribed in this channel, please hit that subscribe button below. Thank you! So now, nandito na tayo sa huling-huli! Yay! Okay, so nandito na tayo sa objective number 13, which is the plus factor. So, ito pong plus factor ay hindi na siya nakahiwalay. Kasi dati parang nakahiwalay siya, may 100 ka na tapos meron pang nakahiwalay na 5. Kasi doon pupunta yung plus factor. So, this time, hindi na po yung ganon. Nakasama na siya. Kung mapapansin po natin, laging 7.5% lahat ng ating mga naunang indicators. From objective 1 hanggang objective number 12, lahat po yun ay 90%. Bawat KRA meron 22.5%. So, KRA 1, 2, 3, and 4, lahat po yan ay tig 22.5%. At yung 22.5% ay hinati sa bawat tatlong objectives na nasa isang KRA. Di ba po? Tigta tatlo ang objective sa isang KRA. So, naghati-hati sa 22.5% yung bawat isa, kaya bawat isa doon ay 7.5%. Yun ay 90% lahat. At yung natitirang 10% ay dito po yun sa ating plus factor. Okay, lagi po nating tatandaan na kapag po plus factor ang pinag-uusapan, hindi lang po tayo basta nagigain ng certificate. Kasi po, dapat kapag meron tayong certificates na ia-attach, we have to make sure that it has something to do with the teaching and learning process. So, halimbawa, nagkaroon tayo ng training dahil mag-e-election na. May training sa pag-e-election. Ay, hindi pala sa pag-e-election. May training sa pag-upo sa eleksyon. Tanong, sasama ko ba yung training ko sa eleksyon para sa aking portfolio? Kasi nag-training ako doon eh. Tanong, meron po bang kinalaman sa teaching and learning process yung inyong certificate sa training natin sa eleksyon? Okay, wala. Kung wala pong kinalaman, iyon, yung paggamit natin ng machine. Yung paggamit natin doon ng machine, kung ano yung process ng eleksyon. May kinalaman ba yon doon sa pagtuturo natin? Kung wala pong kinalaman, hindi po yan counted as evidence for plus factor. Kasi po dapat laging may kinalaman sa teaching and learning process. Okay po? So, syempre, ang mga kasama dyan, may inset tayo, meron tayong mga LAC sessions, so may mga participations tayo, certificates of participation. Minsan, nagsispeaker tayo. Okay? So, ano pa? Ito, nag-iisip pa ako ng iba, pero ito lang naman sa likod ko. Okay, so ito pong MOV na meron tayo sa ating RPMS tool para sa plus factor. Kasi po ang sabi po dito ay performed various related works or activities that contribute to the teaching and learning process. Okay? So, dapat may kinalaman talaga lahat sa teaching and learning process. Ngayon, ano ba yung mga MOV? Number 1, pwede po ang Certificate of Participation or Recognition. Pwede naman Certificate of Participation. Isa naman, Certificate of Recognition. Okay lang po yun. Isa naman, Certificate of Training, Certificate of Speakership, Committee Involvement, Advisorship of Co-Curricular Activities, Book or Journal Authorship, Coordinatorship, Chairmanship, Coaching and Mentoring of Learners in Competitions, Mentoring Pre-Service Teachers, at iba pa. So, yung mga yan po, kung may kinalaman sa teaching and learning process, caring-carry po yan. Ngayon, ang tanong naman ay kung paano natin i-rate. Okay? So, ito po ay nire-rate sa quality and efficiency lamang. Ano yung sinasabi sa quality? Quality, consistently performed various related work or activities that contribute to the teaching and learning process as shown in the MOV submitted.
So, kunyari ako, nagpasa ako ng Certificate of Participation, Certificate of Training, Certificate of Speakership, Community Involvement. 4 lang yung ipinasa ko. Okay? So, yung 4 na yun ay pinasa ko. At lahat ng nakuhanan ko niyan, ang topic ay tungkol sa teaching and learning process. May kinalaman sa teaching and learning process. So, valid ba lahat ng aking documents? Of course, it is valid. Okay. Now, consistently performed. Di ba sabi natin in the depth and context, kapag sinabing consistently, 4 quarters, across 4 quarters, yung mga ganitong activity, minsan nga year-round pa yan. Yung mga, ito ng coordinatorship, chairmanship, training. Tapos hindi rin natin alam kung kailan darating yung mga ganyang opportunities. Mayroon bang seminar ngayon o kung wala, di wala ka ng quarter na yon, so hindi mo rin masasabi. So, ang tingnan na lang natin yung bilang muna. Okay. So, kung 4, 5. Kung 3, 4. Kung 2, 3. Kung 1, 2. At kung wala, 1. So, kung i-rate natin yung quality nito, 4 yung ipinasa ko, so 5 na ako agad dyan. Okay? Ang efficiency naman, ang sabi po dito ay submitted at least 4 different kinds of acceptable MOV. 4 different kinds. So, different kinds ba yung pinasa ko? Isa nito, isa nito, isa nito, at isa nito. Yes, different kinds siya. Kaya, 5 din ako dito. So, pag in-average ko yan, 10 divided by 2 is 5. Tapos, 5 times 10% is 0.5. Tama ba? 5 times 10% is 0.5. Okay. Teacher ads. Siyempre, may tanong ulit kami. Paano? Kung ang ipinasa ko ay 4, pero puro participation. Okay lang yun. 4, di ba? Consistently pa rin nagawa mo. So, 5 ka pa rin kay quality, pero kay efficiency, hindi ka na po 5. Kasi, ang sabi po dito, submitted at least 4 different kinds of acceptable MOV. Pero po, ang ipinasa nyo lang po ay 4 na certificate of participation. At yung 4 na participation certificates na yon ay counted lang yon as 1 kind. Kaya po, kung titingnan natin ang ating RPMS tool, babagsak lang po tayo sa submitted any one of the acceptable MOV. So, kahit 4 po yung certificates mo of participation, ito po ay counted as 1 lang. Kaya ang efficiency niya po ay 1. So, as much as possible, iba-iba po dapat yung ating function para po iba-iba yung ating nakukuhang certificates. So, pwede po tayong maging advisor ng mga co-curricular activities. Pwede rin tayong ma-assign na chairman or coordinator sa isang subject. Pwede rin po tayong mag-coach ng bata sa mga competitions. Pwede rin po tayong kapag may dumating na in-service teachers, tayo yung mag-mentor sa kanila kung kaya na po natin at tayo po ay eligible. Kung tayo po ay legible handwriting pala yun. Kung tayo po ay eligible, pwede rin tayo mag-coach ng mga pre-service teachers. Okay? So, ganun po siya nire-rate. Dapat po iba-iba para po yung efficiency natin ay hindi apektado. Sobrang dali naman kuhanin yan. Opo, kasi plus factor na nga lang, papahirapan pa ba natin yung sarili natin? Okay, so kung plus factor na lang, hindi talaga siya yung function natin sa pagtuturo. Kasi, di ba, isa sa mga nagiging problem, teacher, kagaya ko, minsan, seminar ng seminar. Okay? Seminar ng seminar na lang. O di, naiwan na yung mga bata. Naiwan na yung mga bata doon. Pero dapat, syempre, kung aalis, merong iiwang gawain. Minsan, kasi maraming mga teachers, lumalaki yung points dahil sa seminar doon sa dating RPMS. Ngayon naman po, hindi na po ganon. Yung seminar po ay 10% lang at wala na pong kinalaman kung ito ay nasa school lang ba, nasa division ba, district,
region, national, wala na pong bearing ngayon yun kung saang level. For this year ha, wala pong bearing. Kung sa school po, gumagawa na tayo, sa school po, makakakuha tayo ng certificate. At okay na po yun para i-attach natin dito sa ating plus factor. Wala pong problema kung saang level man natin yun nakuha. Okay? So, ganun lang po siya kino-compute. Madali lang pong i-compute itong plus factor. So, lagi lang po nating tatandaan, it should contribute to the teaching and learning process. Okay? So, yun lang po lahat for Objective 12. Once again, I am Teacher Ads, and I will be your guide in understanding the RPMS-PPST. Bye po!